IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inkari dagiti tricycle driver iti syudad ti Bataca sa andag singir iti nalablabes. Ngem tinakaitudi nga plete para kara iti pasaheros iti baet ti oil crisis ito'y Pagiliana. Second kan Mayor Marky Chua, iti narakama ta syudad na ipasan iti fare hike para kara iti public utility vehicle no sa dinno 5 pesos sa iti nagnatuan na manipod 17.5 pesos saging gadi 22.5 pesos a base fare. Kuna ti Mayor, kalikagom da direkta matulungan dagi driver rason na panunutan da ang mangipasa iti nasaw alintega. In pasigurado na daytoy ket temporaryo laan nga nagsubli adago sinton agi stabilize iti presyo ti produkto a petrolyo 2 aging gana iti talo alawas. Kasi ti kaya tayo nga talaga direkta tayo nga matulungan dagiti drivers. Ngayon talagang namamasada sila sana yung matulungan natin and we agreed naman, nag-public hearing naman tayo, naintindihan naman ng mga ibang sectors. So, yun lang, ang pre-promise lang ng mga tricycle namin hindi sila mag-overcharging. Nung malaksit ka dahil, sir, adamot ng in-fighting fuel subsidy with yung cash incentives para kalapit? Well, dagitin, inaawat na pa lang, from the national government, from DSWD, nabigyan yung 2,800 na tricycle drivers dito sa City of Batac. So, giyaman kami, DSWD, especially kini Apo Presidente, PBBM. Talagang siya yung nagano nun siya yung may marching order na tulungan natin yung mga tricycle drivers and PUJ drivers. PUV. Malupitod sila ka? 5,000, ma'am. 5,000 pesos. Sabi naman ng mga tricycle driver, malaking tulong yun sa kanila. Hindi lang siya tulong financially, pero parang tulong rin siya ng nagbibigay ng pag-asa rin sa kanila. Na at least wag muna silang sumuko, magtiis-tiis at babangon rin tayo after ng crisis. It was a form of a resolution naman. Nakasulat rin naman dun sa resolution na pag 3 weeks straight na nag-stabilize ang price, automatic, we will go back to the normal fare guide. Kabayatan na naipayan pa dagi 2,800 tricycle driver iti 5,000 pesos nga ayuda manipod iti gobyerno nasyonal. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.